Hello po sa ating lahat. Ngayon po, ang gagawin nating tutorial naman, paano ba gumawa ng isang infographics pero hindi ka marunong mag-Photoshop. Eto, meron po tayong bago ngayon ino-offer ang Adobe. Ito po yung tinatawag nating Spark. Saan po natin gagamitin to yung ating pong infographics? Saan yung infographics natin magagamit? Doon po sa ating LMS sa model, gagamitin po natin yung mga infographics para mas maging ah uh, anong tawag dito ka uh, presentable yung mga mahabang text gagawin natin siyang infographics ano po so paano ito ang una natin gagawin let's go pumunta sa sparkadobe.com ayan dito po yan i-register niyo lang po meron kayong Google account meron kayong Facebook account mare-register niyo na po ito maganda to libre kasi okay po so ngayon ang gagawin natin pag meron na Meron na kayo naka-sketch na gagawin ninyong uh, infographics then uh, ready din ang inyong uh, WPS na I mean ang inyong web script yan ready na siya gagawin natin yung nakalagay sa web script natin gagawin natin siyang infographics okay po so ngayon balik tayo sa ating mm, uh, uh, spark okay so ito create tayo ng new project lang yan 'yan po. Ang i-click po natin sa new project ay yung custom size graphics. Ito lang po siya. Custom size graphics. 'Yan po. Okay po. Hmm. Opsap. 'Yan, ito po siya. Custom size graphics. I-click lang po natin 'tong custom size graphics. Then, next po noon, pupunta tayo dito. Tatanungin tayo anong size, normal size po ng infographics. 8 100 pixel by 18. So gawin lang natin 800 by 12 para hindi masyadong mahaba. Okay? 800 pixel by 12. Okay? Next po natin at i-create na po ito online ni Spark Adobe. Yan. Ito ang Spark Adobe. Kung mapapansin nyo po, nandito po yung tools niya sa right side. Ito po yung tools niya nasa right side yung mga tools niya. Yan, yung mga tools niya. Okay? So, unang-una, kung ako gumagawa, nag a -adag ng background. Ano? Para doon ko kasi kukunin yung tema ng aking gagawing infographics. So, paano yan? Ang kagandahan po dito sa Spark ay libre. Ano po? Libre pati photo. Pwede kayo mag-search. So, ito lang. Click natin yung photo. Click the photo. Pwede ka mag-upload kung may sarili kang photo. Pwede naman kumuha ka na ng free. So sample ko yung ginagawa ko doon, fiber, ayan. Oops, ayan. So kuha lang ako ng sample na ano, na pwede kong gamitin. Hanap lang ako. Sa so, halimbawa, ito yung nagustuhan ko. Move really ko lang. Then, eto siya. Ayan. So, lakihan ko lang. Ayan. So eto na siya. Okay? Yung background ko. Okay? Pag-clinic ko yung background ko, may sarili siyang ah uh, Uh, properties para ma-format ninyo. Yung opacity, pwede nyo gawing medyo washout. Yan, kumbaga. So, yan. Okay na. So, kung okay na sa akin dyan, in-next ko, ano ba yung title ng ginagawa kong infographics? Add na ulit ako. Ito ulit yung mga tools po natin. Ha? Add ulit ako dito. Text. May pamimiliin ako dito mga text kung ano yung pwede kong ilagay. So, halimbawa, ito na uh, nagustuhan ko. Okay? Halimbawa, yan na nagustuhan ko. Okay? Yan. Okay, so halimbawa ito yung nagustuhan ko na gamitin. So ngayon, click ko lang siya. Yan. So ito na siya. Yan. Adjust ko lang. Yan. Yan. Okay? So double click ko para paltan ko. Tapos punta ako dun sa aking uh, web script. Nakalagay dyan ay types of fiber. Ano po? So, balik ulit ako sa aking, ano, lalagay ko dito ay types of fiber. Types of fiber. Yan. Done. Ito na siya. So, pwede po bang palitan ng kulay? Yes po. Ito po yun, no? Oh. Color. Color. Click lang natin. Ayan, makakapamili tayo ng kulay na gugustuhin natin. So, pili lang tayo ng medyo angat sa kanya. Okay. White ko din. Ito. Combination ito. Hanap na lang ako para mabilis tayo. Yan. Halimbawa, yan ang nagustuhan ko. Stay ka. Okay. Punta lang ako sa effect. Kung gusto nyo, may effect siya, no? Ito lang siya, oh. Yan. Or types. Gusto nyo palitan yung uh, pagka-forma ng kanyang yung tipo ng kanyang anong tawag dito? Uh, font font style 'yan. Font style, halimbawa ito ang nagustuhan ko. Ayun. So, pwede pwede ko rin naman i lakihan 'yan. I pantayin then lakihan. 'Yan. Kung okay na 'yan, gusto ko ng ano, may background siya na shape, mag a ako ng shape sa kanya. Click ko lang ulit siya. Add ako ng shape. Then, nahanap lang ako ng gusto kong i-add na shape. Ano? So, halimbawa ito na gustuhan ko, kiklik ko lang siya dito. Okay? So, halimbawa ay ito. yan So, hanap ko lang siya. Na, uh, lalakihan ko ba? yan So, lakihan ko lang ng konti. So, halimbawa, ayan. Okay? So, ayan. Okay na siya. Kung hindi kayo na, kung gusto mong palta ng kulay, ulitin ko, anytime pwede nyong palta ng kulay. Saan po napapaltan? Sa color po. Ayan, hanap lang kayo ng pwede pwedeng. Yun, mas okay to. Ayan, okay. So, nakuha na natin. Add ulit tayo ng uh, text. Ano po? So, ang nakalagay doon sa WPS natin ay yung, uh, ano nakalagay dito? Tingnan natin ulit yung WPS natin. Ayan, natural fiber. Okay, so balik tayo. Type natin, add text po tayo. Hanap lang tayo ng gusto nating style ulit. Yan. Halimbawa, ito ang gustuhan natin. Double click lang natin ulit. Ito na siya. i Double click ko. Lalagay ko ay natural fiber. Yan. Okay. So, done ako. Pagka done ko, ito na siya. Okay. So, anong next ko dito? Ulitin ko, kung hindi nyo gusto yung kulay combination, pwede nyong paltan. Okay. Ayan. Hanap lang tayo ng mas suitable na mas lulutang sa kanya. Ano? So, pag kayong gumagawa nito, pwedeng matagal, pwedeng mabagal. Okay? Na, depende sa inyo. Kung ayun ba, ito na nagustuhan ko. Ngayon, next, add ako ng color sa, ng picture sa kanya. So, free na lang ulit ako. Nalagay ko, alimbawa, ay another fiber. So, ah uh, hanap lang ako dito, no? Sample lang naman. Hanap ulit ako. Alimbawa, ito yung nagustuhan ko. Mubrili really ko. Okay. Eto na siya. Yan. Then, next. Anong next ba? Liitan ko lang. Halimbawa, yan. Yan. Pwede ko rin naman i-side. yan Para bagay. Next. Anong ilalagay ko? Ilalagay naman ako ng content. Kasi nakalagay dito na ang next kong ilalagay dapat ay yung content na yon. So, kunin natin yung content sa ating web script. Copy lang. Tapos, balik tayo sa ating ah uh, Spark. Ano? So, balik tayo sa si Spark natin. Okay? So, add ulit ako ng text. Pagka-add ko ng text, hanap lang ako. So, dapat siya ay uh, content. So, itong ilalagay ko pang content. Ano? Double click ko lang siya. Yan. So, ito na siya. Double click ko ulit para mapaltan ko yung laman. Paste. Nung bago. Control A muna para ma mapaltan yung kabuuhan nung nandun. So, lakihan ko lang siya yan Okay. Medyo counting ano lang dito. Kailangan kayo ay ah uh, matyaga din, no? Ano po? So, okay. So, lagyan ko siya ng background sa likod para may background siya, no? Para hindi siya, ano, para may sarili siya. Ano. Hanap lang ako dito. So, kung ito yung nagustuhan ko, halimbawa ay ito. Or, oops, medyo hindi kita. Ito, mas kita to siguro. Yun. Okay. So, halimbawa, ito siya. So, adjust ko lang sya. Ayan. Okay. So, palitan ko yung kulay, no? Pwede. Color ulit ako. Yan, hanap ako ng combination. Pwede ganito. Oops. Pwede rin ito. Pero meron ng, ano, hanap lang kayo ng nababagay na combination sa kanya, no? Ayan. Okay. Hanap lang ako. ha ah, ah, ha ah, ah. ha ha Okay. Ayan, halimbawa yan. So, gusto mo yung iyong uh, shape eh maliit ng kuwante para kita yung ano pagka-shape. Yan. So ito yon, padding, okay? After noon sa text mo naman, gusto mo yung opacity nitong iyong shape. Oops. Ka. Yon, ang dami diyan mo yung ilagay, no? So punta lang ulit ako ng text. Then punta ako ng opacity. Yan. Para medyo kita yung nasa likod natin. Yon, yon. Okay, okay, okay. Okay. Now, so ito na. Halimbawa, yung natapos ninyo. Yan. Simple lang po. No? Napakasimple lang. Siya ay infographics ng style. So, marami ka. Halimbawa, may nangangisip ko. Maraming style ng infographics. No? So, pag tapos na, may ganto na kayo. Tingnan nyo naman. Hindi nyo na kailangan kung saan saan magpunta. So, halimbawa, yung background. Ilight ulit natin na kauntian yung background. No? Para hindi masyadong kinakain niya yung ano. Yan. Okay. So, kung okay na sa inyo to, ngayon, medyo lang mayroon tayong watermark. Siyempre, libre. May watermark sa yan. Pag okay na, gagawin lang natin i-download. Then, JPEG, JPG, ang inyong i-choose. Then, start download. Okay? Then, magda-download na siya. At pag nag-download na siya, ayun, eto na siya, oh. yan. Pag clinic, oh. Oh, ayan na siya. Nasa yun ng computer. Ngayon, sa natin dadalhin? Pupunta na tayo dun sa ating, ah, uh, anong tawag dito? punta na tayo sa ating uh, model. Yan. So, kunin ko lang to kung nasa part na. Yan. Andun siya. Okay. Nakita ko na. Punta lang ako ng model. Then, halimbawa, may book na kayo. Ha? Nakagawa na kayong book. Ia-add dun sa book ninyo. So, halimbawa ko, lagay ko to. Kinds of oh. Meron naman tayong bukod pong ah uh, tutorial about books. Ano po? So, makikisearch na lang po sa ating FB. Ano? Meron din po tayong uh, bukod na tutorial uh, tutorial paano magawa ng book. So, ang gagawin natin, eh, punta na lang tayo doon. Ano po? So, hindi ko na po ito iisa-isahin kasi alam natin, alam na natin to lahat. Kung napanood nyo po, so, makikita nyo siya doon, no? So, alam ko lang. Okay paste ko lang po ah. Okay, pag nakita ko na, i-open ko lang. Yan. eto na siya. Yan. upload ko sa aking LMS. Then, check ko lang tong description na si kasi, ano, baka ay, hindi siya mag-post agad siya. Okay na yan, size na yan. Then, save image ko. Then, eto na siya. Wala. Meron na kayong infographics. Si-save ko lang siya. Save change. Then, kapag save change ko, eto na siya, oh. Oh, di ba? Meron na kayong sarili nyong infographics sa inyong LMS. Oh, di ba? Dali lang, di ba? So, kung meron kayong hindi naintindihan, kung paano gawin to, skip back this video para makita ninyo yung mga step pa. Kung may tanong, PM me para mas matulungan kita. Okay? Thank you.